Charot. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, what we're gonna do for this video. Okay, for this video, ang gagawin natin is at dahil piyesta dito sa amin, maghahataw tayo. Kahit quarantine pa yan, kahit lockdown pa yan, gagawa natin yan ng paraan para makahataw tayo. So guys, antayin nyo ang aking ginagawa mo. Guys, arat na! Pero may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka sa pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinagmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Inayos mo yung law ng classroom nyo at sinagmit mo ulit, ay pwede na pala ikaw lumabas. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, pero may ginawa ka, pinagbabawal nila. Inayos mo yung law ng let's go. gago. 1, 2, 3, let's go. 1, 2, 3, let's go. I won't drop you like everybody else does.
So, ayan guys, thank you for watching and don't forget to subscribe to my YouTube channel. And see you on my next video. Thank you. Bye-bye. Love you all. Mwah.